Hello guys, share ko lang tong in-experimento ko. Nasira yung TP-Link 16 port, yung switch 16 port to. Ngayon dito yan, ito yung power supply nya, sira na, busted na to. So ito yung board nya, yan yung board nya. So ngayon ang problema nito, busted na to, sira nung yung power supply. Ang ginawa ko, ginamitan ko ng adapter na 12 volts. Ito yung adapter ng Globe at Home, 12 volts ang out, 1 ampere. So ayun, ginamitan ko nito. Ito ang ginawa kong power ng board nitong TP-Link. Ayan, gumana siya. Ayan, may power na, gumagana na. Tinest ko, so may internet. So experiment lang, gumagana. Ayan, buhay uli yung nasira kong 16 port na switch. Nasira to, no power. Ginamitan ko ng 12 volts na adapter, yung power supply ng Globe at Home. Gumamit ako nito. Ito yung positive, ito yung negative supply ng board, gumagana na siya. So eksperimento lang mga guys. Yan, buhay na, pwede nang gamitin uli yung board na 16 port. So dinoktor ko, tinanggal ko na to. Yan, ito 9 volts. Pero ang ginawa kong substitute na is 12 volts, 1 ampere. Ito 0.6 ampere. Gumana naman. Ayan, gumagana siya, oh. Ayan. So sa mga may nasiraan ng ganito, kung no power na, pwede nyo palang gamitan ng 12 volts, 1 ampere. Gumagana siya, working siya. Ayan, to see is to believe. Yan, ayan, gumagana. Ayan, buhay uli yung 16 port. So thank you, at sana may natutunan kayong kunting kaalaman. Ito, no power, nasira yung board, yung power supply. So tinanggal ko na, pinalitan ko ng power supply, yung adapter ng Globe at Home, at ginamitan ko nito, gumana. Ayun, ganyan kasimple, ganyan kadali.